Ang mundo nga daw ni Rico Blanco ay isang malaking konsyerto ng musika. Puno ng kantang salamin ng pagbangon, pagmamahal at paglaban sa buhay. Mula sa pagiging bandista, si Rico ngayon ay soloista na. At bagamat may mga bumabatiko sa kanyang kakayahan, patutunayan ni Rico na nasa tono pa rin ang kanyang karera. At muli nating matutunghayan ang numero unong musika mula sa mundo ni Rico Blanco. Eh, sa akin, never naging option yung susuko ka na hindi ka pa sumusubok. Unang tumunog ang pangalang Rico Blanco bilang miyembro ng bandang River Maya. Tumayo siya bilang keyboards player, lead guitarist at songwriter ng banda. Yung unang hit namin kami nagsulat, but kung songwriting ang pag-uusapan natin, siya talaga yung the chief songwriter ng banda. Never ko naisip na maging musician siya. Because that came out only after he graduated from college. Well, if you look into my eyes, then you should know. Pero noong 1998, sa paglisa ng kanilang lead vocalist na si Bamboo Manyalak, lakas loob na inako ni Rico ang responsibilidad bilang vokalista. Maraming nagduda kasi si Rico Blanco, he was the guy parang behind the band. Alam na mga taong siya nagsusulat ng mga kanta, pero keyboard player siya eh. Inakala ng marami na hindi mapapantayan ni Rico ang nagawa ni Bamboo para sa River Maya. Madaming negatibong puna ang ibinato sa kanya. Every departure ng member, nandyan yung sabihin, magpapaisip ka kung tutuloy pa ba tayo eh. And most of the time, kami-kami rin nagbibigay sa amin ng lakas ng loob na tuloy tayo. Bilang frontman ng River Maya, nakapaglabas sila ng apat na album. Lahat ay pawang tinangkilik ng publiko. Sa dami na kasi ng nasulat ko, siguro lahat na ng pwedeng pagkunan ng inspirasyon, pinagkunan ko na at naghahanap pa rin ako ng bagong mapagkukunan. Parang natural sa kanya na gumawa ng mga lines na makakatuwa, talagang bigla lang yung maisip, tapos matatawa na lang lahat. Kumbaga, coming from him, parang iba yung dating. Sa kabila ng kanilang tagumpay, noong 2007, ginulat ang marami ng balitang iniwan na ni Rico Blanco ang River Maya. Ano ba ang dahilan ng kanyang pag-alis sa banda? Kayanin kaya ni Rico Blanco ang mag-solo? Abangan sa pagbabalik ng Rated K. Hindi naging malinaw ang dahilan ng pag-alis ni Rico sa River Maya. Nagplano ako ng bakasyon, nagpaalam ako. Then nung time na kailangan kong gawin yung bakasyon, doon sa napag-usapang panahon, parang hindi kami nagkaintindihan ng mga kagrupo ko. Dahil sa kanyang pag-alis, pansamantalang nanamlay ang karera ni Rico. Nawala ng mga gig at concert, kaya't sinabing hindi kaya ni Rico Blanco. At ang kanyang kinang ay nakakabit lamang sa River Maya. Meron talaga tayong dadaanan laging pagsubok eh. Tatanungin mo lang sarili mo kung gusto mo magpatuloy. O hindi. Eh sa akin, never naging option yung susuko ka na hindi ka pa sumusubok. Something na would put him down, pinag-isipan niya yun eh. Alam niya kung anong consequence noon, alam niya kung ano. It's very analytical talaga. Halos isang taong nanahimik si Rico. Pero ang kanya palang pananahimik ay paghahanda lamang. Paghahanda para sa Your Universe, ang kanyang unang solo album. Ho, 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 ho.
kumansa nito noong 2008. Mayroon itong 10 kanta at lahat ay nilikha ni Rico. In principle, iisipin mo nga na mas malaki siguro yung pressure ngayon kasi pangalan mo nang nandyan, ikaw lang mag-isa. When the rain falls on my face, how do you quickly replace? Nung araw nga dito sa amin, anak siya ni Ting Blanco. Ngayon ako, tatay ni Rico Blanco. Bago matapos ang 2008, napabilang ang album ni Rico sa top 10 best-selling album sa mga record bars. At kasunod nito, hinirang siya bilang Vocalist of the Year ng NU 107 Rock Awards 2008. Salamat sa inyo to. Salamat. Congratulations, Rico Blanco! Ang success sa akin, happiness. Pamahanap mo yun sa ginagawa mo, sa buhay mo. Kahit ano pa man ginagawa mo sa buhay mo, yun success para sa akin. Mahigit isang dekada na sa industriya ng musika si Rico Blanco. Sa panahong iyon, makailang ulit na daw sinubukan ang kanyang tatag. Pero hindi natinag. At bunga nito, isa na siya sa tinitingala at ginagalang na musikero at alagad ng sining ng kasalukuyang henerasyon.